guys, ang ating pancit canton. Ayan. So, first vegetables from the garden, guys. Ayan. Ito siya, guys. Wow. Very fresh vegetables. Mas maganda talaga, guys, may sarili tayong garden. So, anytime, kukuha lang tayo din ng mga fresh na mga dahon-dahon. Ayan. Alright. Ayan na siya. Ayan. Oh my, kainan na. Char. Ayan, deep fry natin, guys. So guys, ito na guys ang ating meal of the day. Ayan. Ready na guys for lunch. Char. Ayan. Ang ating noodles. Pancit. Char. Tsaka guys, kitang-kita nyo guys. Ayan. Kitang-kita nyo yung chicken. As in siya guys, very crispy. Ayan. Ayan. Very crispy siya guys. So, of course, with matching rice. At ang ating sausawan. Soy sauce with lemon. Wow. That's very delicious, guys. Ayan. Ito. So, kainan na, guys. Parang ano lang siya, guys. Parang, parang Max restaurant style lang. Char. Di. Ayan. Naisipan ko lang ganito, guys. Kasi nagda-diet ako. Sino nagda-diet dyan sa inyo, guys? Ayan. Tara, guys, kainan na. Ayan. Thank you for watching. Ayan. Bye. Tara, guys. Kainan na, guys. Diyos ko po, ang sarap ng ano ko, guys. Grabe, sarap ng... Sino yung mga nagda-diet dyan sa inyo? Ayan. Tara, kain tayo. Kasi sobrang crispy ng ano ko, guys. Chicken. Oh my gosh. Yung gagawin nyo, guys, iboboil nyo lang siya, guys. Oh my gosh, ayan. Ibo-boil nyo lang siya. Tapos, syempre, pag nabuboil kayo, lagyan nyo naman ng mga spices para masarap lalo. Ayan. At saka ating sausawan. Wow. Delicious. Gusto ko na, pag kumakain, nagkakamay ako pag ganito eh. Ayan. Ano guys, very crispy yung ano guys, yung skin niya guys. Look. Ayan. Wow. The best. Plus rice. Oh my God, you know guys, it's always rice is life, di ba? Ang sarap ng sarap ng mukbang, char. Yung asawa ko hindi pa siya makain, sabi niya mamaya-maya daw. Ayan. Yun sa kanya. Tapos sa bebe naman andun, pasparet. So, siyempre ang ating noodles, ayan. Partner, always partner talaga guys. Ano? Galit ka fried chicken. Deep fried chicken. At saka yung yung noodles. Wow. Pancit ba? Pancit. Pag-wrapping lamin guys. So lang yung nagluto rin guys. Manood mo ani guys. Kaya tumon dyan mo ay. Ayan. Kung ating mint. Fresh from the garden. Of course, lemon. Makawala man ko na makawala man nag-diet. Ay, nag-diet to ba jud ko. Pero sayawan din na ito. Humagkaon na niya, guys. Sumba-sumbatan niya ba? Humagkaon. Walang lamin So, layo yung nagluto, guys. Unya. May baling lami ang maka-addict na jud. Ayan. Tsaka siyempre, pag may mga vegetables, may garden kasi tayo. Ang bilis natin makuha ng mga dahon-dahon doon sa garden natin. Ayan. Sarap.
Sawa ko na ninga. Ayan. Sarap. So, thank you for watching guys. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please like, comment, and subscribe. And push the bell button para naman updated kayo sa aking mga bagong video. Char. Ayan guys, thank you so much. Thank you for watching. Ayan. Sana nabusog din kayo sa ano. Sana nabusog din ako, nabusog din kayo sa mukbang ko ngayon. Char. Ayan. Sana makapagluto din kayo ng ganito guys. Yung may pancit at saka yung ano. May pancit at saka deep fried chicken. Ayan. Thank you so much guys. Bye-bye.